sa Ace Water Spa. Tada! Ang kalat. Hey guys, it's Jam. Nandito na kami sa Ace Water Spa. Dito kami sa room ngayon. Kalat. Ayan, so may hotel sila dito and water spa. Naka-check-in na kami dito sa room ngayon. Sabi ko, sabi ni Papa mo. Ano? Tara, I'll show you the room. Let's check it out. What's this? Ang kwarto. Dito to sa PASIG. Ito, isa pang kwarto. May ref. May microwave. Induction. May pan. Yan, so pwede magluto dito. Ito. Let's go to the pool. Restaurant. And underwear. Sa ulo. Akala ko underwear. Yung sa ulo mo. Sa ulo pala. Dito na ano to, sinutran. Sa restaurant, hindi ako makapag-vlog kanina kasi bawal yung camera dun sa spa. Basa pa buhok ko. Wala silang dryer. May multos eh. May multo sa likod. Ayun nga, wala silang hair dryer dito. Pero ang saya. Saya dun sa water spa nila. May mga massage pool sila. Saka may sauna at steam. Ang dilim. So dito ako sa may iwanan.